Kumusta po kayo? Magluluto po tayo ngayon ng spaghetti bolognese. Papakita ko po sa inyo kung paano ang pamamaraan ko ng pagluto ng spaghetti sauce, spaghetti pasta. Yung pong magluto ng pasta. Mayroon po akong mga iba't ibang klase ng pasta na in-upload sa aking YouTube channel. At marami pa pong iba na aking mga recipe. Mayroon pong mga dessert. Sa mga bago po sa aking channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe. Gisahin na po natin ang ating bolognese. Ito po ang ating mga sangkap na gagamitin. Mayroon po tayong olive oil. Optional lang po ang ating olive oil. Lagyan natin para mag-isa lang ang ating bolognese. Lagyan po natin ng bawang. 1/2 tablespoon. Antayin po natin mag-brown ang ating bawang. Huwag masyadong sunog, basta umamoy lang. Bigyan ng brown na. At ilagay natin ang ating sibuyas. Habang nagpa-brown, babagitin ko ang mga sangkap na gagamitin natin. Mayroon tayong 1 kilong giniling at peeled tomato at tomato sauce. Ganito po ang sukat ng tomato sauce natin, 450 grams. At ito po ay 800 grams na peeled tomato. Meron tayong 1 tablespoon na Maggi seasoning, 1 tablespoon asin, 1 cubes, 1 tablespoon na oregano, 1/2 tablespoon na thyme, dried, 1/2 tablespoon na pepper ground, at ang ating giniling 1 kilo. Isayin natin ang ating giniling. Bago natin ilagay ang ating tomato sauce at peeled tomato, antayin mo natin mag-isa. Isang kutsa muna natin ang ating giniling para mawala yung lansa. Saka natin ilagay yung mga panimpla. Pag bago lang yung ating giniling, huwag natin hintuan na haluin dahil didikit to, masusunog. Antayin mo natin magmantika ng kaunti, saka natin tigilan na haluin. At antayin natin na ma-reduce ang kanyang tubig bago natin ihulog ang ating tomato sauce at peeled tomato. Pwede natin itong takpan para maluto siya ng kaunti. Muna natin saglit bago natin drain na po ang tubig ng ating baka. Tsaka natin ilagay yung ating mga sangkap. Unahin natin ang cubes, durugin natin at haluin para masama siya sa gisa. Tsaka natin ilagay yung ating seasoning, asin at paminta. Mamaya natin ilagay yung ating dried herbs para hindi siya masunog. Ito na ang ating giniling. Tsaka natin ilagay yung ating tomato sauce. Antayin po natin itong kumulo ang sauce natin. Pag kumukulo na siya, hinaan natin ang apoy kasi tumatalsik yan para hindi tayo matalsikan hanggang sa masimmer siya at ma-reduce yung kanyang sauce. Pwede natin ilagay yung ating herbs at aantayin natin itong maluto. Mamaya natin tikman ang ating sauce. Pagluto na, kung kulang ito sa timpla, pwede tayong magdagdag ng kunting alat. Kapit na maluto ang ating bolognese sauce, tsaka tayo maglalaga ng pasta. Yung spaghetti pasta ang ating gagamitin. Tatappings lang natin sa ibabaw ang ating sauce. Yung ating spaghetti sauce, pag na-advance na, pwede natin igisa sa bawang sibuyas, olive oil, sa kawali. O kaya, lulubog natin ito sa tubig. Lagyan natin yung strainer, yung kumukulong tubig, isawsaw lang natin sa ating kumukulong tubig. Tsaka natin i-tatappings yung ating sauce na bolognese. Po tayong spaghetti bolognese. Ito po yung ating spaghetti bolognese. Italian dish siya. Ganito po ang itsura.
Sineserve ko po ito na mayroong garlic bread. Iba ito sa ating spaghetti Filipino style. Yung na video, gagawan ko po ng video ang Filipino style spaghetti sauce. Medyo matamis-tamis po ang ating spaghetti. Hindi katulad po ng Italian, more on tomato base lang siya ng ating spaghetti bolognese. Meaty siya. More on beef meat ang ating spaghetti sauce. Po ang ating spaghetti bolognese. Tingnan natin itong hanguin. Ilaga po natin ang ating spaghetti pasta. Bago natin ilagay ang ating pasta, siguraduhin natin kumukulo ang ating tubig. Lagyan natin ng 1/2 tablespoon asin at mantika. Ang mantika po optional lang. Lagyan lang natin para hindi siya magdikit-dikit. Tsaka natin ilagay ang ating spaghetti noodles. Pagkahulog nito, haluin natin para hindi siya magdikit-dikit. Pag na-mix na natin, yung siguradong hiwalay-hiwalay na siya, saka natin to split to 1. Natin maluto ang ating spaghetti. Ito ay 8 to 10 minutes lang ang ating paglaga ng pasta. Para sigurado tayo na luto ang ating pasta, mag-testing tayo ng isang piraso. Makagat tayong matigas sa gitna, medyo ilaw, para hindi malamog yung ating pasta pag nilagay natin ito sa sarsa. Iwalay-walay na. Antayin natin itong kumulo, tsaka tayo magbilang ng 8 to 10 minutes. Habang inaantay natin ang ating pasta na kumulo, ay igisa natin yung ating bawang sibuyas. Dito natin igigisa yung ating pasta. Pagkapanli natin. Pero ipapakita ko sa inyo yung pangmabilisan, yung sinasawsaw lang siya sa mainit na tubig gamit ang strainer. Ang olive oil ang ating kawali. Tsaka natin igisa yung bawang. Hindi natin kailangan pa-brownin ang ating bawang bago natin lagay sibuyas. Tsaka natin itabi saglit. Pag na-brown na, itabi natin saglit habang yung ating pasta ay niluluto natin. Natin ang ating pasta. Kung ito'y malambot na, putol tayo ng isa sa paso, tsaka natin kagatin. May nakikita natin puti-puti o naramdam natin medyo matigas sa gitna, pwede nating hanguin ang ating pasta. Ating spaghetti bolognese, mamaya natin ibubuhos sa ibabaw. Tatoppings natin. Tabi lang muna natin ang ating bechamel sauce. At hanguin muna natin ang ating pasta. Ito yung ating pasta. Irarunning water. Buksan natin ang ating gripo. At ibuhos natin ang ating pasta. Natin hanggang ito'y lumamig. Lagyan lang natin ng strainer sa ilalim para tumiktik lahat ng tubig bago natin lagyan ng olive oil. Tsaka natin igigisa. Ganito po ang ating spaghetti. Yan, na-drain na ang olive oil. Tsaka natin haluin. Pag ma-mix na lahat ng ating pasta ay malagyan ng olive oil para hindi siya magdikit-dikit. Kahit na malamig siya, madaling matanggal pag ito'y hinawakan natin, mag-iwalay-walay kagad. Tsaka natin ating spaghetti pasta para malagyan natin ng bolognese sauce at saka i-serve natin na may garlic bread at parmesan cheese. Sa pag-isa ng olive oil, yung sa mainit na tubig. Yan, ganito lang po ang aking pamamaraan pag ilalagay natin siya sa tubig. Ito po yung ating nilagang pasta.
na malamig na advance. Igisa natin. Pag nagisa na, tsaka natin ilalagay sa ating plating natin. Igagano natin para hindi siya bagsak. Tsaka lang natin lalagyan ng ganito po yung bolognese sauce. Hindi natin kailangan i-mix yung ating pasta sa karne. Natin sa mainit na tubig. Igaganyan lang natin. Plating. Ganito po ang dalawang pamaraan ng pag-serve ng pasta. I-ganyan natin. Tsaka natin lalagyan din ng sauce. Tatampingan natin ng sauce. Meron na tayong spaghetti bolognese. Huwag pong kalimutang mag-subscribe at like at pag-share na po ang aking video para po mapanood ng iba at baka makatulong po sa kanila na magamit sa tubig. At ito naman yung ating ginisa. Meron siyang bawang, sibuyas, olive oil.